Hello! Welcome sa Be The Best TV. Sa video na ito, i-discuss natin ang Cashflow Quadrant ni Robert Kiyosaki. Sino ba si Robert Kiyosaki? Siya ang author ng Rich Dad, Poor Dad series. Magpo-focus tayo ngayon sa Cashflow Quadrant na in-introduce sa pangalawang part ng Rich Dad, Poor Dad na libro. Ngayon, pinopoint out ni Mr. Robert Kiyosaki na kailangan mo lang malaman kung nasaang parte ka ng Cashflow Quadrant na tinatawag para magkaroon ka ng idea kung ano mga dapat mong gawin sa iyong daan patungo sa financial freedom. Ano ba ang Cashflow Quadrant? Isa-isahin natin, no? Ang cash flow, pasimplehin natin, ito yung in and out ng pera. Kumbaga yung pumapasok na cash and yung naaalis na cash sa'yo or yung expenses mo. Ang quadrant naman, ibig sabihin yan, square, hinati mo sa apat. So, quadrant is box, hatiin mo siya sa apat, yung apat na box na yun yung quadrant. Pag pinagsama mo yan, cash flow quadrant, now, paano ka magkakaroon ng financial freedom kung hindi mo alam kung saan nanggagaling ang pera mo? Ito rin yung isa sa mga magmumulat sa mata mo. Nasaan quadrant ka ba? So, simulan na natin ang discussion tungkol sa cash flow quadrant. And then, nilabel na natin yung upper left ng letter E, upper right ng letter B, lower left ng S, and lower right ng I. Itong E, B, S, I na ito ay iba-iba silang tao. Bakit? Because they have differences when it comes to values. Yung mga pinahahalagahan nila sa buhay. Yung mga paniniwala nila. Things that matter to them. Skills, mga kaya nilang gawin, mga mastery nila, iba-iba. Iba-iba yung lakas nila, kalakasan nila when it comes to their career or in life. Iba-iba din yung kahinaan nila, yung mga weaknesses nila. Iba-iba rin sila ng interest at personality. Sisimulan natin sa may pinakamaraming porsyento. Yung letter E. Ito nga palang apat na quadrants na to. Sources of income lahat ng ito. Sources of possible wealth. Wala tayong i-discriminate or ini-invalidate na quadrant when it comes to income generation. So, dito tayo sa letter E. Kung natatandaan nyo kanina yung payo ng Poor Dad kay Robert Kiyosaki, mag-aral ka mabuti para makagraduate ka at makahanap ka ng magandang trabaho. Ito yung usually naririnig natin dito sa Pilipinas. Letter E is for employment or employee. Kapag employee ka, you earn money. But kapag you work for someone else or a company, iba rin yung values mo. Sabi ko nga kanina, iba-iba yung values nitong apat na quadrants nito. Ang mga pinahahalagahan or ang importante sa mga employee is security. Iyon yung value na mahalaga para sa mga empleyado. Yung secure job ba? Yung safety net mo. You are secured by the company na buwan-buwan may sasahurin ka. Meron kang security when it comes to your benefits, mga health benefits, retirement benefits. And for some people, security is really important. If not the most important when it comes to their career. Pero dito sa employment, ang kapalit ng pera na kikitain mo dito or yung income mo is oras mo. Kung hindi ka magtatrabaho, hindi ka rin kikita. Dito tayo sa letter S. Sa letter S, yung mga self-employed, specialist, or small business owner. Sabi nga dun sa libro, for someone who values a job, it is difficult to explain why you may not want to have a job. So may mga tao talaga na hindi fit for employment, not because they lack the skills, but because hindi yun yung value nila. Securities is important to them, but it's not the most important. Anong pinaka-importante para sa mga self-employed? The most important value for them if sa employment ay security, for letter S, it's independence. They want to be their own boss. They want to do their own thing. Pwedeng accountants, mga small business owners, mga ganyan, or mga freelancers. Kumbaga yung personality nila is gusto nila hawak nila yung oras nila, gusto nila independent sila. And if you're in this quadrant, letter S, you don't work for someone else but you work for yourself. Dito, kung sa employment, ang katumbas ng isang oras ay isang rate din for an hour. Dito sa S, pwedeng ang isang oras mo ay triple. Depende sa mastery
na meron ka dun sa ino-offer mo na skill. So, sa E, you work more so that you can earn more. Diba? OT, ganyan. Sa S, you can work less and you can earn more. Now, let's go to the right side of the quadrant. Dito na talaga yung kung gusto mo talagang maging financially free, you should consider this. Yung goal naman ng Cashflow Quadrant is to know where you are right now and to learn kung paano ka naman mapupunta doon sa kabilang quadrant. Kung gusto mo lang naman. Well, I hope gusto mo. Because we all deserve a life of abundance. So, dito sa right side, yung letter B is for business. Ang business na tinutukoy dito ni Sir Robert Kiyosaki ay mga businesses with 500 or more employees. Let's say, for example, sa Jollibee. Sino ba yung may-ari ng Jollibee? Nakikita mo ba yung may-ari ng Jollibee na nagsaserve ng pagkain sa isang Jollibee branch? No. Kasi meron siyang empleyado. So if sa employment, they work for someone else or a company. Sa self-employment, they work for themselves. Businesses own a system where people work for them. You don't work for it, but you employ people to work for you. You see the difference? Employment, kailangan nandun ka. Present ka. For businesses, they don't need to be physically there. They can leave their businesses for a month or two and come back and it's still profitable. Kumikita pa rin kahit iwan nila yan. Ito namang businesses, they value delegation. They value leadership. Ang mga malalaking negosyo, hindi sila takot o maging empleyado nila yung mga magagaling. They need to hire experts doon sa kanilang kumpanya so that yung mga experts na yun ang gagalaw doon sa sistemang binuo nila. Diba? Mas magkakaroon ng capacity yung business nila to earn more money and yung business owner to be more wealthy. Now, let's go to letter I. Sabi sa libro, ito yung pinakamalaking source of wealth or income. Ano yung I? Ito yung investments. Ito yung tinatawag nilang playground of the rich. Bakit? Kasi sa investments, you don't need to work. Money works for you. Ang values naman dito sa I is freedom. Ito yung mga tipo ng income generation na kahit natutulog ka. So, ano ba yung mga examples ng investments? May stocks, mutual funds, real estate, na kahit wala ka doon or kahit natutulog ka, pwede siyang kumita. Sa investment, of course, merong mga risk pa rin. Yun nga yung differences ng personality na sinasabi ko kanina. Kasi kapag investor ka, dapat hindi ka masyadong emotional kapag nakita mo nagkakaroon ka na ng losses. So, magre-recap tayo. Letter E is for employed, S is for self-employed, B is for business, mga big businesses, and I is for investor. Kung nasa left quadrant kayo, yung E tsaka S, it's important to consider na itap nyo rin yung right side of the quadrant. Because money may not be a source of happiness. But money is important. Mahalaga na malaman mo kung nasang parte ka ng quadrant ngayon kasi lahat ng to income generation nagbibigay sa atin ng pera dahil habang buhay naman tayo gagastos. Ang income natin pwede siyang tumigil pero ang expenses natin habang buhay yan. At hindi naman tayo habang buhay malakas para magtrabaho ng magtrabaho. Kailangan natin maging aware dito kung nasan tayo dito financially because it's not just about getting rich, it's also about having a life that we deserve. Parang napakahirap naman habang buhay pagtatrabahuan natin to. Dahil lang hindi natin pinagplanuhan sa ngayon habang may oras pa tayo. Yung financial freedom. Dito sa left side ng quadrant, you work for money. It's active income. Dito sa right side, passive income. As early as now, you can top quadrant ng letter I. Halimbawa sa stocks ngayon, 5,000 pesos pwede ka na mag-invest. Before you invest, make sure you study, invest in financial education. And nowadays, financial education is free. Maraming resources online. Pag-aralan mo, the goal is to be in at least 2 quadrants. Kung employee ka, pwede ka maging employee investor. Self-employed investor. By default, yung mga big businesses naman, aware na sila sa mga investments. All in all, sa tingin ko, ang konsepto ng pagiging rich or poor sa buhay ay hindi depende sa pera na meron sila o sa yaman na meron sila, kundi sa kung paano sila mag-isip. You can have all the money or all the wealth, but if you think poorly, I think you're still poor. But if you have, less money, struggling, but your mindset is really rich, you really have a great future ahead of you.
Maraming salamat sa panonood sa Be The Best TV. Click mo din ang subscribe button at kung gusto mong isa ka sa una makaalam kung may mga bagong upload, pindutin ang notification bell. Abangan ang mga susunod pa nating videos. At huwag rin mayang i-like at i-share ang Payaman video na ito para sabay-sabay tayong yumaman.